Yan po, edit muna ako dito sa dito sa barracks habang nag-ahantay kay kay Chinchin at Ate Bidang. Kasi sasama sila Ate Bidang. At yan si Tilo, may kausap sa cellphone. So, nag-edit muna ako yung vlog na ginawa natin dito ngayon. Kailan? Upista pa. Mabalik pa upista. Kailan yun? Sino kausap mo dun, Lo? Ano yan? Hindi ko alam yan. Saan yan? Biblibid. Ha? Biblibid. Camera. Ganda pala dun sa dun sa lugar na nila Tilo. Maganda. Ganda ng dagat. Kaso di tayo nakasama. Ay, di ako pwedeng umalis-alis sa bahay na yun nga. Nung pag-alis nila may may kausuhan yung trangkaso dun sa bahay. Buti nga di ako tinamaan. At yun si Pula medyo okay na. At kanina nakapagmotor na siya. Okay na. At yung anak ko pabalik-balik yung ngayon naka-school siya ngayon. Kahapon nag-school, tapos pag uwi masakit yung ulo sa muka. Lahat naman uso talaga daw ngayon dito sa amin. Siyempre thanks God at di tayo nagkasakit. Kumbaga naramdaman ko lang na nung nilamig ako. Kasi ginawa ko talaga pag ako ganyan may parang tatrangkasuhin ako yung ginagawa ko talaga. Pag kaya kong nililigo ko, tapos pagkaligo ko niyan, inom ng gamot. Tapos gusto ko talaga yung kainin yung manghang talaga. Kasi iinit yung katawan ko niyan, tapos pagpapawisan ako, tapos okay na. Pero pag masakit yung ulo ko, di ko kayang kumain talaga. Sa buti ganun lang yung ko, medyo nilamig ako. Tapos kaya kong ibangon, kaya di ako yung pag parang tatrangkasoy na nakahiga, ayaw ko ng ganun. Kasi pag natin yung trangkaso, lalong dumidiretso, lumalala. Iginagalaw-galaw ko. Nawala pa si Chinchin. Si Tilo, ayan kausap. Sa susunod, Lo, pag alimbawa wala akong gawa, pwedeng pumunta dun, sama tayo dun sa inyo. Maganda talaga dun. Sige, natulog. Yes po. Bukas tayo ng camera daw. Pag hindi ka naka-open ka, akala mo lang. Ano, nakita mo. Yan, may kausap si Tilo. Gwapo pala. Mami Marlene, open ka may. Ano ginawa mo? Inom ka? Inom ka? Ng cook. Mister, dali mister naman sa Mami Marlene. Gwapo nung Marlene ko. Ikaw pa magkaroon ng long. Ngayon lang daw nila nakita si Tilo sa pina-open cam si Tilo doon sa usap niya, tapos sabi, gwapo ka pala. Kakilala mo yan? Kakilala ko muna. Okay, smile. Okay. Huwag kayong magbisara. Huwag kayong magsara ng bintana. Maganda kaya na naka-open. Mag-usap po. Naiiyak sila. Naiya nga. Bakit niya kinaiya yung mga kagandahan din? Ikaw naman, Marlene, wala may banda din mo. Okay, Naiya nga ako. Makita po na yung mga kapatid. Kaya para ikot ko humingaw ba? Naghingaw kaya ako. Hindi ako pagkatapos mag-irado ka. May kausap si Tilo. Kaon lang ganit kong tinapay, no? Di na akong kaon. Kamatay na ganit pa ako. Marami na lang, muli na lang. Kung makaka-okay din na pinakmangaw.
Nag-cam na daw ako. Wala na, nag-cam na ako. Magkilala mo yan? Family ko nga to. Ha? Family ko nga to sa live. Family mo sila lahat? Ah. Ano? Iba-ibang pangalan, no? Oo nga. Oh, yan sila mga kausap ni Tilo. Tapos ano yan? May kinikita? Dito lang siya. May kinikita? Ito. Ah. Tinata sa may pera. Pupo ata yan. Pupo. Hindi, Bigo Live to. Bigo Live. Bawal bata dito. Bawal. Bigo Live pala yan. Bawal pa na rin. Bawal ka po. Oo. Bawal ang bata. May kinikita ka na dyan? Wala pa. Paano kumita dyan? May tatlo araw pa ka-live. Ah. Hindi ko alam yung ganyan. Tapos kayo parang yung pa kung mahal pa sila. Ayun nga yun. Ngayon lagi si Tilong may ano kausap sa cellphone. Ano basta pero makakilala mo yan. Ibang bansa to? Mga pinsan mo yan. Hindi, mga ibang bansa. Hindi mo pinsan. Sabi mo family. Hindi, mga family sa Bigo Live. Ah, family sa Bigo Live. Yung dalawang to sa ibang bansa to mga mga abo ko yung dalawang to. Ingat-ingat ka minsan sa ano, mga kausap. Baka ano, kung hindi legit, madali ka. Ano, pinipicturan, ini-screenshot ka dyan. Pinipicturan? Pinipicturan. Mag-GC naman to eh. Kahit na. Messenger eh. Ingat-ingat pa rin kasi hindi mo naman kakilala. Kala ko, family, pinsan. Family pala sa ano, sa live na Mami yan. Jubit yung isa eh. Mami Jubit. Sino nagturo sa'yo ng ganyan? Wala ako. Nakita mo lang dyan. Kaya ko ang libangan ko. Ha? Dati ko ang libangan ko. Ah, dati na. Nung di mo pa kami kilala, nagbibigolid ka na. Ay, dyan sa kabila mong cellphone. Yung pesa doon, sabi sa kayo. Ano, may kausap. Lagi na pala niyang kakilala niyan. Ay, laging kausap sa cellphone niya dati pa. Ako nag-i-edit. Salamat sa hello. Ano ba naman kuya? Ready? Lakin mo. Ginagawa mo tulo. Ano, tulo. Baka walain ako niyan doon. Grabe, pinalaki ako. Volleyball? Para makita yung kagian mo. Ay, sana ko lang ganda ng bikini. Walang rin ako. Kinikilig siya tulo sa kausap niya. Wala. Nakilala saan yung sila. Ha? Wala pa amo yan. Banda raw dito mag-alay ng volleyball. O kaya badminton. Boy, pwede talaga kung ano, maghapon. Boy, ito yung dito eh. Hindi na putik. Pwede talaga, Chin. Pwede talaga, hindi na putik. Grabe yung kausap ni Tilo, kinikilig kay Tilo. Yan banda yung ano. Asan ka na? Ah, Tilo na. Wala si Tilo. Yung kausap ni Tilo dyan sa Tilo. Sa dali. Ganda. Pansit. Kamuha. Atay.
chin-chin na. Nagbis talaga. Amoy. Nagbis talaga. Talaga ah? Amo talaga ay. Yung naisipan na ano, Nagbis talaga. ni At punta na kami. Ikaw Lo, sunod ka na lang. si Arturo. Busy. Sunod ka na lang. Sunod ka na lang. Ha? Magbabike. Tara. Amo ay. Arturo. Na. Nagpapa-ano na ako sa kuya. Kuya sa January. Ano? Nagtawaya rin. Ayam. Kaning pag napapagod sa akin. Diba? Gayon. Bakit? Sa bakit? Tourist guide. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.